Dear love, minsan ba sumagi sa isip niyo kung nakabawi na kayo sa sakripisyo ng mga magulang niyo? Naging tama ba ang pagtrato niyo sa kanila sa kabila ng kanilang katandaan? At ano na nga ba ang nagawa niyo para sila naman ang suklian? Salamat sa Diyos at nasimot ang paninda ko. Kaya nga, Mare. Maganda talaga magtinda sa tabi ng eskwelahan. Maraming dumaraan at bumibili pero paunahan lang talaga sa pwesto. Mabuti na lang talaga na una tayo sa tabi ng gate. Kaya yan, dinumog tayo. Kaya sa susunod, agahan natin para doon ulit tayo makapwesto. Ay, magtatanghali na rin pala, no? Naku, baka gising na yung alaga ko. Mahirap talagang kumilos ng ialaga, no? Sinabi mo pa. Sumaglit lang talaga ako habang tulog pa si Mama. Sayang din kasi yung kikitain eh. Kaya pala. Alam mo, ang hirap pagsabayin ng paghahanap buhay at pagbabantay. Ano pa nga ba? Uy, Mare, mauna na ako sa'yo ha. Naghihintay na kasi ang mga anak ko. Panigurado gutom na ang mga chikiting. Ingat ka. Ikaw rin. Sobrang init ngayon. Salamat at makakapagpahinga na. Makakainom na ng malamig na tubig. Ma! Nandito na ako. May binili akong fried chicken, yung favorite mo. Nasaan na yun? Gutom na! Gutom na! Oo, ito may dala ako. Gutom na! Bakit ang baho? Diyos ko! Ano to? Dumi? Ma! Anong ginawa mo? Bakit ka nagkalat ng dumi? Pupo! Pagod na nga galing sa pagtitinda tapos ito pa yung dadatnan ko. Paano tayo kakain yan? Galit ka ba? Tignan nyo naman po kasi yung ginawa nyo. Sinong matutuwa? Nagkalat ka ng dumi mo dito sa buong bahay. Tatakot ako! Tatakot ako! Huwag nyo naman kasi akong pahirapan ng ganito. Huwag na po kayo umiyak. Sige na, huwag na kayo umiyak. Pumunta na muna tayo sa banyo at mapapaliguan ko na kayo. Dali na. Ayaw! Ayaw! Malamig! Malamig! Ayaw! Ma, huwag na matigas yung ulo. Pagod na nga ako eh. Kailangan ko ding linisin yung duming kinalat nyo. Oh, dito na muna kayo sa labas ha. Maglilinis ako sa loob ng bahay. Ayoko! Nay, Ayoko! sa bakuran muna po kayo. Malinis na kasi kayo eh. Itong bahay naman yung isusunod ko. Dahil baka magkalat na naman kayo dito sa loob ng bahay habang naglilinis ako. Huwag kayong pupunta kung saan ha. Bibilisan ko lang para pare-pareho na tayong di napiperwisyo sa ginagawa nyo. Ayoko! Ma, gising. Ma. Ma, gising na. 6:00 ng gabi. Ha? Nakatulog pala ako. Sobrang pagod. Nilinis ko kasi itong buong bahay pagka uwi kanina galing sa pagtitindi. Bakit naman po? Hindi pa naman araw para mag-general cleaning ah. Paano yung lola mo? Kinalat yung dumi niya sa buong bahay. Ganun po ba? Nasa na po ang lola? Wala pa dito sa bahay? Naku, hindi ko pala napasok kanina pagkatapos kong maglinis. Ano? Ma, bakit mo naman yung ginawa? Hindi ko siya nakita doon sa bakuran at wala din siya ngayon sa loob ng bahay. Baka lumayas dahil sa ginawa niyo. Huwag mo na akong sisihin. Tulungan mo na lang akong hanapin yung lola mo. Ma,
Maring Nene, nakita mo ba yung nanay ko? Oh, si Aling Adelia. Oo, yung nanay ko. Nakita mo ba siya? Napadaan ba siya dito? Hindi. Bakit mo hinahanap? Hindi ba nasa bahay niyo lang naman siya? Oo nga, pero napagalitan ko kasi. Tapos pinalabas ko saglit sa bahay. Hindi ko naman naisip na baka lumabas siya at mawala sa paningin ko ng tuluyan. Naku, tutulungan na lang kita magtanong-tanong dito sa barangay at sa kalapit pang lugar. Salamat, Maria. Sana hindi pa nakakalayo si Mama. Diyos ko, patawarin niyo ko. Tulungan niyo po ako mahanap yung mama ko. Ano bang naisip mo? Bakit pinalabas mo ng bahay si Mama? Paul, hindi ko naman inaasahan na dadamdamin ni Mama yung mga sinabi ko. Malay ko bang lalayo siya ng bahay habang naglilimas ako ng dumi niya? Paul, mag-isa lang ako. Hindi ko kayang hatiin yung sarili ko sa pagbabantay at paglilinis ng bahay. Nakita mo ba itsura ng bahay kanina? Nagkalat yung dumi niya sa dingding. Anong gusto mong gawin ko? Hayaan ko na lang? Diyos ko naman, Karil. Hindi mo inisip ang mga pwede mangyari pag hinayaan mo si Mama sa labas ng walang bantay? Alam mong kondisyon niya. Anak ka. Kaya dapat ikaw mismo ang unang umunawa sa kalagayan niya. Hindi ko to ginusto. Sa tingin mo ba, pinapabayaan ko na lang si Mama sa ganong kalagayan niya, Paul, ha? Siyempre hindi. Nalingat lang ako. Pa, tumigil na ho kayo. Hindi makakatulong yung pagtatalo nyo sa paghanap natin kay Lola. Mabuti pang anak mo may isip. O anong plano natin ngayon? Paano natin nahanapin si Mama sa lawak ng lugar na to? Nagpost po ako sa social media ng picture ni Lola. Sana may makita at makapansin. Ayokong magpakakampante. Samahan mo ako sa barangay at nang maipablatter natin si Mama. Bukas naman sa police station para makasiguro tayong papansinin tayo dahil 24 hours na siyang hindi nakikita. Sino po bang huling kasama ni Nanay Adelia bago siya mawala? Ako po, sir. Ano po bang nangyari? Paano po nakalabas ng bahay si Nanay? Pinalabas ko po saglit ng bahay para makapaglinis ako. Nadatnan ko po kasi na nilalaro niya yung dumi niya. Pinagpapahid dun sa sahig, sa dingding. Hindi ko naman namalaya na nakatulog ako matapos ako maglinis. Nang gisingin ako ng anak ko at hanapin sa akin yung lola niya, doon ko na po napagtanto. Nawala na yung nanay ko. Meron po ba kayong litrato ng inyong ina para madali natin siya ma-identify? Ay, opo. Ito po. Okay. Sir, may Alzheimer's po kasi si Mama. Nag-iisip bata na po siya. Baka po pwede nating madaliin yung paghahanap sa kanya. Makakaasa po kayo na bibigyan po namin ng pansin ang kasong ito. Tatawagan lang po namin kayo kung meron ng balita. Na-miss ko na ang lola mo. Naalala ko nung panahong tinuturuan niya ako sa mga bagay na hindi ko pa alam. Mama! Oh, Karil! Diyos ko, ano bang ginagawa mo? Bakit puno ka ng putik? Nadulas po ako, Mama. Ha? Ano? Ay, nabagok ka ba? May masakit ba sa'yo? Ano anak, sabihin mo, dadali kita sa ospital kung oo. Hindi po, Mama. Naprotektahan naman po ng kamay ko yung ulo ko pagkatumba. Ay, mabuti naman kung ganun. Mag-iingat ka kasi, anak. Itong batang to talaga, napakalikot. Halika nga rito, papaliguan na kita. Kung malaman to ng papa mo, papagalitan tayong dalawa niyan. Alam mo namang ikaw yung prinsesa niya, di ba? Opo, sorry po, Mama. Ay siya. Sige, sa susunod titignan mo yung mga nilalakaran mo, ha? Pabuti na lang at hindi ka nagalusan. Sige na, mauna ka na dun sa CR. Ihanda ko lang yung pamalit mong damit. Ayan. Malinis ka na at napakabango naman ng anak ko. Love you, Mama. Mas mahal kita, anak. Payakap nga dyan sa prinsesa ko. Tatagtarin kita ng halik. Tama na po, Mama. Natatandaan ko rin nung mga panahong tinuturuan ako ni Mama kung paano ka aalagaan sa tuwing may sakit ka.
Diyos ko, ang init mo. Ma! Ma! Oh, Karil, bakit? Anong nangyari? Ma, inaapoy ng lagnat si Luis. Anong gagawin ko? Tatawag na ba ako ng ambulansya? Ano ka ba? Kumalma ka nga. Ninenervyos tuloy ako sa ginagawa mo eh. Kumuha ka muna ng maligamgam na tubig, tapos ipunas mo sa katawan ni Luis. Oh, antabayanan mo kung bababa yung lagnat niya, ha? Kapag hindi bumaba, tsaka natin siya dadalhin sa ospital para mapatingnan, okay? Sige ma, kinakabahan talaga ako eh. Ano ka ba? Huwag kang kabahan. Nandito naman ako para alalayan ka. Sana makita na natin yung lolo mo. Kung hindi dahil sa akin, hindi siya mawawala. Kasalanan ko lahat. Ma, tahan na. Walang may gusto sa nangyari. May awa po ang Diyos. Hindi tayo pababayaan. Makikita natin si Lola. Anak, samahan mo ko. Pumunta tayo sa simbahan. Ipagdasal natin ang kaligtasan ng lola mo para mapanatag ang puso ko. Karil! Karil! O Paul, bakit ka sumisigaw? May nakakita kay Mama sa isang park sa Taguig. Puntahan natin para malaman natin kung siya talaga yun. Diyos ko, ito na sana yung sagot sa taimtim kong dalangin. Ma! Ma! Salamat at natagpuan ka na namin. Salamat sa Diyos at hindi ka niya pinabayaan. Sino kayo? Huwag niyo ako saktan! Mama! Huwag niyo ako saktan! Ako na si Karil! Anak mo! Hindi mo ba ako naalala? Gugutom ako pagkain! Gugutom ako! Pahingi pagkain! Opo! Oo, makakain tayo pag-uwi natin. Ipagluluto kita ng mga paborito mong pagkain. Takot ako! Takot ako! Sorry, Ma! Sorry kung nagtampo ka at pinagalitan ka ng dahil sa ginawa mo. I'm so sorry, Ma. Kung hindi ko inintindi ang kalagayan mo, sorry. Kung hindi ako naging mabuting anak sa'yo, patawarin niyo po. Huwag ka iiyak! Huwag ka iiyak! Lulungkot ako! Lulungkot ako! Mama, simula sa araw na to, mabawi ako sa mga naging sakripisyo mo sa akin. Mahal na mahal kita, Ma. Dear love, hindi madali ang mag-alaga ng isang bata. Lalo pa ng isang matandang bumabalik sa pagkabata. Umukit sa aking puso ang leksyon na itinuro sa akin ng panahong nawala si Mama. Nanumbalik sa akin ang kanyang pag-aaruga nung bata pa ako at nung malakas pa siya. Kaya labis ang aking pagtangis nang matagpuan na namin siya. Noon ko napagtanto na napapanahon na para ako naman ang umunawa at mag-alaga sa kanya. Hindi madali, pero pinagsusumikapan kong matumbasan ang kanyang mga naging sakripisyo hanggang ang may kapal na ang tuluyang sumundo sa aking ina.